Welcome back to my YouTube channel, mga viewers. Manibago na naman video. Panoorin nyo to kung ano ang ginagawa nila para matuto kayo. Isi-share ko lang. Yan po ang aming busing. Nangunay gid siya sa pag-grinder sa iyang kaugalingong kahoy kay yaman kini negosyo moong nangunay gid siya. Ug kami igurami dere nag trabaho, mga viewers. Hindi na ako masunod mga viewers kay parteng abog kayo. So mga viewers, ang mga manok sa among busing guwapa kaayo.
ito, nanalo na ito. At tsaka ito, nanalo na to. Ganda. Ito din, nanalo na din ito. Cute. Meron pa nakalabas. Nakalabas sa lungga. Ito rin, nanalo na rin yan. Meron na siyang tahod. Bata pa to mga viewers. Kini ito. Nanalo na rin ito. At saka ito, nanalo rin. At ito rin, nanalo na din ito. Ganun pa dito mga viewers. Ito. Ganda. Astig mga viewers, oh. Napaka-astig niyang tingnan. Isugtong dalawa kanina pa yata to sila nag baksingan.
pa mga viewers. Trabaho talaga, trabaho talaga, trabaho. Boxing sila, boxing. Okay, boxing muna, boxing. Ito mga viewers. Sisilikan pa ito. Meron pa silang pape, oh. Hanggang dito na lang ako mga viewers. Ibababa ko na itong video. Please support my channel mga ka-viewers. Supportahan nyo ako sa maliit kong channel. At huwag kayong mawawala hanggang sa susunod nating pakikita. Paalam mga viewers. Ang dami na. 500 na yata yan lahat.